Magandang gabi, Tarlac City, and welcome to another episode of Tarlac City Talakayan with Mayor Cristy. Ako po si Hensel Kiling, CDRRMO Head. Handang-handa ang City Government of Tarlac upang ihatid ang mahalagang impormasyon kailangan ninyong malaman. This program is brought to you by a great example of a visionary leader. Ang leader na tumototoo sa kanyang mga ipinangakong programa. Walang iba kundi ang ina ng lungsod ng Tarlac, Honorable Maria Cristina Coelho Angeles. Salamat, Sir Hensel. Makabagbag damdamin ang introduction mo sa akin. Magandang gabi po, Tarlac City. Siksik, liglig at umaapaw ng mga kapaki-pakinabang na impormasyon ang muli naming ihahatid sa inyo sa panibagong edisyon. Welcome po sa Tarlac City Talakayan with Mayor Cristy. Pag-uusapan po natin ngayong gabi ang pag-aalaga ng hayop o puro kahayupan. Ah, hindi naman. Pag-aalaga ng iba't ibang hayop na very beneficial, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maraming produkto ang makukuha mula sa mga hayop na inyong mapipiling alagaan. Hindi lamang ito bilang isang libangan, kung hindi isa rin po ito sa maaari ninyong maging pangkabuhayan. Alamin po natin ang mga programa ng City Government of Tarlac na tumutulong upang maging matagumpay ang animal production sa lungsod. Gayun din, tatalakayin po natin ang iba't ibang programa ng ating City Veterinary Office. Alam po nyo, dito sa lungsod ng Tarlac, mapalad tayo dahil may katuwang tayong leader na very dedicated, committed, and is one of the best in his chosen field. Ang ating special guest ngayong gabi ay ang ating City Veterinarian, Dr. Noel Suliman. Dr. Noel Suliman, welcome po sa Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy. Good evening po, Doc. Magandang gabi po, Mayor Cristy. Hensel, I'm happy to be in your program tonight. You know what, Sir Hensel? Yes, ma'am. Hindi lang dahil nandito si Doc Noel, but you know, I believe that the best kind of doctor in the world, is a veterinarian. Bakit naman po, Mayor? Malalaman natin as we go along when we interview Doc Noel. But kasi, hindi naman nila matatanong yung kanilang pasyente kung anong problema. Like when you're a veterinarian, makukumusta mo ba? Hindi naman kayo magkakaintindihan ng hayop. Unless na yung hayop e parot na nakakapagsalita. Well, veterinarians just have to know ano ang nararamdaman nung kanyang inaalaga ang hayop. Tama nga naman, Mayor. Oo nga naman. Ang hirap nga naman. Dr. Noel, dream nyo po bang maging veterinaryo nung kayo po'y bata? Oh, right from the start. Alam ko, bata pa ako. Yung affinity ko sa mga hayop ever since na hanggang sa paglaki, no? So I never doubted na magiging vet ako, you know. So no regrets. So I'm happy with what I'm doing now. Wow. Alam mo, very seldom ang mga tao are happy with the chosen career, no? Yung iba, they took this career because at that time ito yung usong career. Mm-hmm. Yung iba were into this field kasi yun lang yung open slot when they entered college, but they wanted to have another kurso. Kaya very fortunate yung mga talagang who ended up with the right choice of career because that's their passion and interest, katulad ni Doc Noel. Eh Doc, kukumustahin kita. Ano naman po ba ang inyong first year, unang taon bilang city veterinary natin dito sa city government? Mayor, it's a mix of everything eh. Mm-hmm. I'm happy, I'm overwhelmed, I'm excited, no? Ang daming pwedeng gawin, no? And of course, ang pinaka-importante po dito sa programa eh, nakasuporta po yung ating mayor sa programa natin sa syudad. Ano po? And ang isa pang good feeling dito is that nakikita mo yung resulta sa mga taong tinutulungan natin, no? So Mayor, to sum it up in two words, it's a rewarding job. Wow. And it gives us more motivation, yung fulfillment. Nandoon, Doc. Remember when I offered you this position, I told you na I can see in you a dedicated, committed veterinarian. And you will be a big help not only for the city but for our people in terms of veterinary services. I truly admire your passion for public service. Malawak ang duties po and responsibility ng City Veterinary Office.
For the information of our residents here in Tarlac City, what are the services that we offer? Madami tayong services, Mayor, na ino-offer, no? Sa akala ng iba kasi pagka vet office, all we do is to vaccinate, no? Yeah. But among others, marami tayong ginagawa. Like for example, we have regulatory services. Itong regulatory services na sinasabi natin dito, dito papasok yung malinis ba yung kinakain nating karne sa palengke, sa pamilihan? Ligtas ba ito para sa ating mga consumers? No? So, dati sa Tarlac City, ang meat inspectors natin ay tatatlo lamang. No? Since time immemorial, tatlo lamang sila. And ang mga meat inspectors na ito, they do not have holidays, they do not have weekends, kasi walang gagawa ng trabaho nila. But when Mayor Christie came in, nag-usap kami, Hensel, sa programa. No? So the mayor saw the need to increase the number of meat inspectors para sa kaligtasan ng ating mga mamamayan. Now, I'm happy to say that we have 18 strong meat inspectors. Nagde-day off na sila niyan, sir. May day off na. Tuloy na simula. Kasi mayor, importante yun to be more efficient. Eh. Yes. To be more effective. Tama po, Kailangan may break din naman. Kailangan may break. Wala po talagang break yun, yes, mayor. 365 days a year, mabigat yun. Working. Ito, these are National Meat Inspection Service trained. Certified by the certified, National. No? So they know what they're doing. And of course, the vets. We supervise yung mga meat inspectors natin. So sigurado po yung ating mga mamimili na lahat ng karne na dumarating sa pamilihan ay dumaan sa proper meat inspection. Of course, kung minsan may lulusot dyan na yung mga ibang pasaway, pero wag lang pahuhuli. Dahil pag nahuli ito, meron pong karampatang sanction o parusa. Yeah, kaya nanguhuli rin kayo. Kasama yun, Hensel, sa enforcement activities natin. Pulis din pala siya. Pulis ng mga meat, ng mga karne sa palengke. Well, aside from the regulatory services, of course, we also have animal production services. Oh. Itong animal production services, dito na papasok yung mga kumikitang kabuhayan na handog ni Mayor Christie para sa ating mga kababayan, no? So we're talking here of food production, yes. No? Food security, food sufficiency. At the same time, kabuhayan din sila as well. So dito papasok yung free-range chicken production, so quality brown eggs, meat, chicken meat or poultry meat. Dito papasok yung dairy production natin na of course makikita rin natin sa ating programa na ito yung mga farmers natin na nagpo-produce ng fresh na gatas ng kalabaw, yes. no and the first dairy buffalo production plant in the whole province is in Tarlac City. Wow. Ito yung underlines. Wow. Galing. So Mayor, salamat do sa suporta. Always naman. Of course, part pa rin ng animal production natin. We have the goat and sheep production. We have a multitude of farmers na engage dito sa livelihood na to. And beef cattle production as well as swine. Medyo nahinto lang tayo ng konti sa swine because of the ASF. Oo nga pa. So practically pala, Sir Hensel, Doc, lahat ng klase ng hayop, pangkahayupan, covered ng City Vet. Tama ba, Doc? Okay. Pati aso, pusa. Kasama yung, those are companion animals, Mayor. Oh. So papasok naman yan dun sa isang programa natin na animal health services. Okay. No? Of course, ang approach ng vet department dito is preventive. You know, we have preventive services and we also do treatment and control. Mm-hmm. Pero sa mga aso at pusa, mga dog lovers natin, mga cat lovers natin, Mayor, malaki ang binibigay na budget ng ating syudad pagdating sa vaccination, no? Sa rabies, no? Oo, kasi of course it's responsible pet ownership, no? So in fact dala na rin ng rabies ito, mm-hmm. na kaya nagkaroon tayo ng animal bite center, yes, dito. So Mayor, na-realize namin
ang laki pala ng natitipid ng mga mamamayan. Because of this. Kasi isang shot, Hensel, isang shot ng anti-rabies for those who were bitten by rabid animals, it will cost them about 5 to 6 Oh, grabe. For the 3 doses. For the treatment. 3 to 4 doses. For the doses. Speaking of rabies. And we're giving this for free. Yes. Yes. Kaya naman, gusto ko rin umapila sa ating mga televiewers natin na kung pwede sana, itali rin naman ng aso. We cannot forever be bakuna ng inject sa mga nangangagat na aso. Kumbaga, yung mga gumagalang aso, itali natin po, kawawa rin yung mga kababayan nating nakakagat, nakakalmot ng pusa, kailangan mag-undergo ng injection kahit palibri ito. Mm-hmm. Share ko nga, Mayor, nung one time, may tumawag sa Action ng El Hotline at kinagat siya ng rabid dog. Talagang sobrang grabe. Mm-hmm. Tok Noel itself, himself talagang pumunta. Uh-huh. Kinuha namin yung pasyente, kinuha niya yung aso, tapos syempre, yung process on how you identify the rabid dog. Uh-huh. Matatanggalin lang galing daw po yung ulo. Alisin natin yung ulo, dadalhin sa laboratory. Si Doc Noel mismo yung gumawa. Ikaw mismo ang... Grabe. Kawawa din naman po kasi yung nakagat ng rabid dog na yun. Alala mo, Doc, Sir Hensel, why do we have this type of program? Because nung nag-ikot ako, nakita ko maraming lumalapit sa akin. Mayor, patulong po kami. Financial assistances the form of pambayad daw nila sa mga bakuna or injection ng mga anak nilang nakagat ng aso, nakalmot ng pusa. So sabi ko, I look back. Sabagay, ako rin biktima ng kagat ng aso when I was 8 years old, ano. Tinakbo ako sa talons, umiyak ako ng iyak. Ang nanay ko noon, lagi nang sinasabi, ang mahal-mahal ng injection, nagpakagat ka pa ng aso. Yung beso sabihin niya. Nag-stick sa mind ko yon. Ngayon ko nararamdaman, really, ang dilemma ng isang magulang na makakagat ng aso ang anak at walang pambili ng injection or pambayad. So sabi ko, gawin na natin program ito para naman ma-relieve or let's say magkaroon ng peace of mind pag nakagat ng aso ang kapamilya or ang anak. Okay, nandiyan naman yung Animal Bite Center ng city government. Yes, Mayor. Malaking tulong kasi is na ipon yun. Magagalaw sigurado ko if that will cost 6,000. Mm-hmm. Magagalaw ka sa ipon mo or definitely hindi kayo kakain ng pan. If ever, pag mga ganun. Pero I agree dun sa sabi ni Mayor. I think through this program, magandang ma-realize ng mga pet owners natin. Itali po o ikulong yung inyong mga alaga. Yes, tama. Ayan, sa sobrang dami yung sinabi, Doc Noel, super busy yun, as in. Pero, isa pa lang yun. Grabe naman. Pero, Doc, paano, apektuhan po ba yung services nyo nung pandemic up to now? Yes. Talaga? Yes, affected. Parating nga kaming nag-uusap ni Mayor kasi yung ibang mga programa natin, hampered siya kasi we really cannot go around that much. No? Pero, of course, ang kagandahan nito, we have been provided with the vaccines, no? Vaccinated. Sa Tarlac City, the mayor initiated the antigen swab testing, no? So as frontliners, like the Veterinary Services Department is a frontliner. So monitored namin na safe naman ang ating mga kasamahan sa departamento. You know, even before this pandemic, Doc and Sir Hensel, it has always been our goal to help farmers have multiple sources of income. At isang paraan po na matutulungan natin sila ay sa pamamagitan po ng animal production program. Paano po ang strategy natin, Doc Noel, para matulungan natin sila? I think the key word yung sinabi ni Mayor Hensel, multiple streams of income. Okay. You know, napakagandang pakinggan, no? Ang mga magsasaka kasi natin, they only have what we call siguro yung mga traditional sources of income. Either nagtatanim ng palay, nagtatanim ng mais o tubo. No? Pero ang kailangan nila, multiple sources of income. Other yung sources. Ibang pinagkukunan ng kita, no? So, itong ginagawa natin, the program of Mayor Christie now is that we have short-term programs, we have medium-term sources of income, and we have long-term sources of income. So, para mas ma-visualize nila ito, yung short-term income, ito yung gaya nung
of course, very endearing ito, the free-range chicken. Yes. No? This is a short-term income sa loob ng 21 days. Eh, meron ka ng kikitain. Meron ka ng mga free-range chicken. No? Yeah. So it can be good sources of eggs and meat. Mayor, no? Yes, this is correct. This is, I think, the personal... May personal endearment si Mayor sa programa na to. Ang programa yes, chicken. No? Mismo si Mayor, may manok eh. Sir Hensel, because of Doc Noel, naparami ko yung alaga kong free range in my backyard. And every time na may tamang edad na, dinidistribute namin yan. Ah. We call this pass the gift sa mga KWO members. Yung mga members ng KWO na gustong mag-alaga, binibigyan namin ng 5 inahin plus 1 tandang. Wow. Para makapagparami sila sa backyard nila. And then, when the right time comes, dadami ito, ipapass the gift na naman nila to the next member. And it's Doc Noel who is at the back of this. Technically, sila ni Doc Gian. Tinutulungan nila ako from vaccination, injection, ano pa ba, pag may bulutong, may sipon. Tapos Mayor, yung ano, kinakapacitate natin yung mga women. Yes, so correct. We train the women na magiging recipients nitong pass the gift ni Mayor yes. para maging effective yung kanilang pag-aalaga. Actually, meron pang pahabol yan, yung palahi ni Pogi eh. Dahil kasi, kasi ganito yan, si Doc Noel ang nakaisip. Naiiwan sa akin yung mga lalaki kasi 5 ang pinamimigay kong inahin. Tama. Hindi naman pwede yung tandang kapatid nung inahin. Opo. So, hihingi kami ng ibang lahi para mabigyan ng isang tandang. Naiiwan sa akin ngayon, puro tandang. So, nakaisip si Doc Noel, pamigay din natin. So, we called it palahi ni Pogi. So, yung may mga alagang backyard na native, binibigyan namin para ma-improve yung lahi. Yung kanilang pandila. Noong una yun, sabi namin kay Mayor, it's genetic improvement program. Yeah. Sabi ni Mayor, hindi nila maintindihan. Oo, hindi nila maintindihan yung genetic. So, Mayor, dahil sa isang tasang kape, nila job doc niya, di ba? Nagkuhan kami, brainstorming kami. Isip kami ng isip. Ano magandang itatawag? Palahi. Nag-umpisa sa palahi. Palahi. Palahi ni Pogi. palahi ni Pogi. Kaya mas eye-catching yun. No? Kaya nga kung mas naging interested ako, sinabi niyo palahi ni Pogi. Palahi okay. Yung genetic code or yung tandang improving, para ma-improve. Again, dun uli sa term ni Mayor na multiple streams of income, another stream of income this time is the dairy buffalo production, Mayor. So, nakikita natin dito, hence, dun sa mga pinupuntahan nating mga farms, no? Napakarami pala nating mga packet dairy animals dito sa city. Wow. Uh-huh. So, ito yung mga tinulungan mong pinatrain mo on milk hygiene, milk processing, na tinulungan tayo ng Philippine Carabao Center. So pag gusto natin ng gatas ng kalabaw, meron tayo dito sa Tarlac, the first dairy buffalo farm and processing andi dito sa Tarlac City. It's the first in the province. That's Adeline's. Tapos meron pa tayong mga smallhold farmers, Mayor, na ito yung mga farmers na may alagang mga gatasang kalabaw na nininegosyo din nila yung gatas. Yung product ng kanilang mga kalabaw. But then of course, aside from the dairy buffalo, we also have a multitude of farmers taking care of goats and sheep. High value ang meat nito. Oo, tama. So, mahal ang goat meat. Yes, napakamahal. Even higher than beef ang price nito. Tama. So, I think itong mga animal commodities na to, na we have the free-range chicken, the beef cattle, we have the dairy buffaloes, and we have the goats and the sheep, no? Not to mention, pag nag-rebound dito ang swine production. Kasi kung meron na tayong mahusay na programa at ligtas na tayo sa ASF, you know, we have a lot of inventory of commodities. Eh what about, Doc Noel, yung rabbit meat? Kasi parang ngayon, maraming nagsiswitch sa rabbit. Instead of the hog and pork kasi, di ba, naka-ASF. Yes, ma'am. But what I heard is expensive daw ang rabbit meat. It's not like the usual commodity na kahit sino can afford to buy. Is that true? Actually, hence,
assignment ko kay Mayor yan. So may rabbit pa pala. May assignment kami kay Mayor sa vet department. Eh. Yes. Kasi we were tasked by Mayor, sabi niya, Doc, can you look into rabbits? Sabi niya. So it's a good idea, Mayor, kasi rabbit meat is considered as white meat. Oh. So yeah, para siyang poultry meat na white meat ang consider ang classification niya under micro livestock. Okay. So ang kagandahan nito, mabilis dumami. Mm-hmm. Kaya nga may kasabihan, 'di ba? You produce like a rabbit. Oo. Kasi yes, sobrang bilis nilang dumami. Sa loob ng isang buwan, manganganak ang rabbit. Aha. Isang buwan lang? One month. So sa isang taon, ilang beses siyang manganganak? Dose. Marami. Marami. Dose. Ilan ang anak naman ng bawat isa sa rabbit? Mayor, on the average, pito. Pito ba? Marami ah. Pito. Parang manok din pala. Oo. So, mabilis. So, and in fairness, masarap ang karne ng rabbit. Kaya lang nagiging mahal dahil Konti pa lang sila. Pero of course, if we produce it commercially, commercial scale, uh-oh, of course, magiging affordable yan. Okay. Kaya yung siguro, parang kailangan lang i-promote na ang karaniwang kasing iniisip ng iba ay it's a pet. Uh-oh. But in fact, it's the food. Food, okay. Kasi you know, ang rabbit, they eat healthy food eh. Tama po ba, Doc? Puro yes, mga sir. dahon-dahon lang. Dahon-dahon. Gulay. Yes. Okay. Prutas, kumakain din sila. Yes, ma'am. Okay. So healthy living yes, ang mga rabbit. May assignment ako sa iyo, ma'am. Yeah, sige. We will look into that, Doc, para madagdagan natin ang livestock natin dito sa Tarlac City. At kabuhayan. Kabuhayan, yes. Okay. Up next, pag-uusapan naman natin ang pandagdag income ng mga programa ni Mayor Christie, katuwang ang City Veterinary Office. Tutok lang po kayo at magbabalik po ang Tarlac City Talakayan with Mayor Christie. Pangangailangang pangkalusugan ng mga hayop na may malaking epekto sa pamumuhay ng mga mamamayan ng lungsod ang pangunahing responsibilidad ng Tarlac City Veterinary Office. Ilan sa mga priority projects ni Mayor Christie Angeles ang naisakatuparan dahil sa pakikipagtulungan ng nasabing tanggapan. Malaking scope ng City Vet Department natin. No? So we have major sections. Number one, we have the animal production section. We have the animal health section. We also have the regulatory section, and we have the administrative section. So yung mga yon lahat, all are working sections of the City Vet's office na medyo malaki ang scope. No? Of course, we cover the 76 barangays, but at times, even beyond office hours, yung trabaho namin, it never ends. Kabilang sa mga kapakipakinabang ng mga programa ng City Vet para sa public health ay ang mass rabies vaccination program. Rabies is 100% fatal. Ibig sabihin, pag ang isang tao at hayop kinagat ng asong nauulol at nakita na yung sintoma sa aso o sa hayop, it's fatal. Wala nang cure, no? But it's also 100% preventable. So role yon ng City Vet Department, you know. Of course, this is one important program ni Mayor Christie na nagkaroon tayo ng Animal Bite Center. Ang Animal Bite Center, ang significance niyan, one shot or one program, it's a series of shots, siguro that's around 6,000 to 6,500. So because of the Animal Bite Center, yung mga tao hindi nagagastos ng ganong kalaki. Pero of course, ayaw nating, we want to lessen the number of people na nagiging biktima doon. So that's why ang approach natin ngayon is preventive. So we have to educate all the households na pabakunahan yung kanilang mga alagang aso't pusa, bawal ang galagala na aso't pusa. Lingid sa kaalaman ng publiko, bukod sa mga aso at pusa ay may vaccination program din para makaiwas sa sakit ang mga baka, kalabaw, kambing at tupa. Pinahalagahan din ni Mayor Christie ang food safety at sinisigurong malinis at ligtas ang mga karneng inilalako sa palengke. Before Mayor Christie's term,
No, we have 3 meat inspectors. Ngayon we have 18. We have 18 meat inspectors. Oo. So yung before, very hardworking yung mga meat inspectors natin. Kaya lang 3 lang sila. So hindi nila maokupahan lahat, no? Walang holiday, walang weekend. Well, everybody's enjoying their weekend and holidays. No? Pero round the clock sila. Pero ngayon term ni Mayor Christie, no? Nakita niya yung kahalagahan ng meat inspection pagdating sa public safety, no? Public health and public safety. So we were able to train and develop 18. We now have 18 trained meat inspectors. Na ang nag-train dito, no other than the National Meat Inspection Service. Sa pamamagitan ng iba't ibang educational programs at trainings, mas pinalalakas ni Mayor Christie ang animal production sa lungsod. Para sa poultry at beef cattle products, nariyan ang libreng orientation at specialized training sa poultry at livestock. Para naman sa dairy buffalo, special training sessions ukol sa proper milk handling at caring for the cow and the calf. Para naman sa mga kambing at tupa, ang Farmers Livestock School on Goat Enterprise Management. Mayor Christie is not giving up on our farmers. No? So to improve on their own capacity to earn, we give a premium to education and training. Sa kabila ng pandemya, hindi mapipigilan ang pag-usad ng mga programa ng city government upang matulungan ang pangangailangan ng ating mga kababayan tulad ng Pass the Gift Program o ang pamamahagi ng mga free-range chicken sa mga kababaihan ng Kaisa Women's Organization. Matagumpay din na inilunsad ang palahi ni Pogi na may layong iangat ang antas ng lahi ng mga alagang manok ng mga benepisyaryo ng Pass the Gift. Kapanapanabik din ang hinaharap ng Tarlac City sa industriya ng dairy products. In terms of food production, meron tayong very promising dairy production dito sa city. So we want Tarlac City to be a part of the dairy zone of the Philippines. No? Pag sinabi nating dairy zone, so milk zone ito. Ibig sabihin, makikilala yung syudad natin as one of the dairy producers ng Pilipinas. So makikita natin dito, dumadami mga gatasang kalabaw, mga gatasang baka at gatasang kambing dito sa ating syudad. And milk is one of the most nutritious food which can be made available. Kasi as of now, 99% ng dairy products ng Pilipinas are all imported from Australia, from New Zealand, and the United States. So if we can only have a market share. Pangarap ni Mayor Christie na mas pag-ibayuhin pa ang kasanayan at palaguin pa ang kita ng ating mga kababayang magsasaka dito sa Tarlac City. Hindi maikakaila na ang pangarap na ito ay unti-unti nang nagbubunga dahil sa pagsisikap ni Mayor Christie katuwang ang City Veterinary Office na pangalagaan ang mga alagang hayop na malaking tulong sa pagpapalago ng ating ekonomiya. I hope and pray na sana umunlad pa, dumami pa ang inyong mga alagang backyard kasi ngayon pandemic. Malaking bagay po ito sa ating lahat na meron tayong ganitong pinaglilibangan sa likod ng bahay natin. Simpleng pamamaraan, hindi man natin nararamdaman, hindi natin napapansin, nakakaraos tayo sa pangangailangan natin. Pag dumami sila, either na ibebenta natin, kung hindi man, may pagkain tayo sa hapag lamesa natin. Nagbabalik ang Tarlac City Talakayan with Mayor Christie. One of the very interesting programs by the city government ay ang free-range chicken, Pass the Gift, at Palahi ni Pogi. Mayor Christie, ano po ang inspiration nyo behind this project? Palahi ni Pogi. Ano yun? Very catchy. Ano? Ano? Sino si Pogi na yan? Nasaan yung Pogi na yan? Pwede bang makilala yung Pogi na yan? Ano, Sir Hensel, Doc Noel, let's recall back history, ano? Paano nga ba kami nagsimula? Ang Pass the Gift program, noong nabigyan tayo ng mga free-range chicken mula sa Tarlac Agricultural University or TAU. Initially, these chicken were for those affected by ASF. Tama, Doc? Yes, and alert.
And our Kaisa Women's Organization, marami sa kanilang nagbabackyard alaga ng baboy. So nahinto ito. So nag-isip kami, why not look for other sources of income? Yes. Diyan pumasok ang ating pass the gift or mga inahin natin na free-range chicken. Okay. Naisip ko, hindi naman lahat ng ating mga kababaihan ay may kakayahang magnegosyo. Bilang mga nanay, natural na, nature na natin ang pag-aalaga. Mapahayop, mapatao, mapaanuman, mahilig talaga tayo. This is the innate nature of women. So during the lockdown, ako mismo ay nag-alaga ng free-range chicken para rin maibahagi ang mga libreng alaga natin sa ating mga kababaihan. As of now, we have provided... sila na nga ba? Doc? Ilang thousands na tayo. Oo, from my... Kwan, yes, no? Yes, from your production. From my production. Tatlong as of boxes. Now, siguro mga 200 to 300 na ang na-provide chicken natin. And we will continue to roll out this project. Matagumpay din nating nailunsad ang palahi ni Pogi. Yan, palahi ni Pogi. Yeah. Kagaya ng nabanggit ko kanina, kung paano ba nagumpisa si palahi ng Pogi, talagang nagkaroon ng need to distribute. And it was Doc Noel who gave us the idea to provide all this pamigay natin. Kaya nabuo yung palahi ni Pogi. Ang layunin naman nito ay maiangat ang antas ng lahi ng mga nag-aalagang mga manok na pang-native lang, para tumaas yung breed nila. Kaya bibigyan natin sila ng may lahing Rhode Island chicken, mm-hmm, roosters. Roosters. Na pinamigay namin, which we call mga Pogi. Pogi. Ah, okay. Ang galing ng timing ng mga programa na ito, Doc Noel, alam mo. Kasi nakitang-kita yung pagtutulungan ng iba't ibang departments ng city government. Doc Noel, sa palagay nyo, naging successful kasi yung programs eh. Ano yung naging key or naging key factor diyan sa projects niyo na super successful? Ako sa tingin ko, hence dito, ano, given kasi na sa anumang proposal meron tayo, anumang proyekto meron tayo, no, it always emanates from the support that we get. And the mayor is very hands-on, no? Tama. She puts her time and attention. In fact, yung mismong production nito nasa backyard niya. Kaya nga. Siya mismo yung nag-pre-race chicken. Kaya nga. Sabi nga ni Katie, ano, labor of love daw ito. So, of course, on the part of the beneficiaries naman, nakikita ko na yung training that we put into them, no? At saka yung identification, sino ba yung interest group? Sino ba yung mahilig dito? Kasi ang binibigyan dito kung sinong mahilig eh. Oh, tama, gusto. Yung level of success ng program depends kung yung binibigyan mo eh hilig ba niya. Yeah, interest niya. May interest siya dito. May interest talaga yan. So successful, magiging receptive siya sa training, no? So then of course, the technology and the training comes in. Yes. Doon papasok 'yon. So part of it of course is the know-how that we also provide for the beneficiaries para maging successful yung programa. Yung sa mga naging beneficiaries nyo, Doc, ano yung walk-ins yan? Gusto ko mag-alaga ng kambing. Yun na yun, parang how you choose your beneficiaries. Is that it? Kasi sabi niyo po kanina, dapat interested. Uh-oh. No, can I answer that, Doc? Alright, kasi ganito. Ito na naman yung interest, yung passion. Primarily, this was organized for the KWO women. Oh, yes, so I asked our federation officers, kung bang magtatanong kayo sa mga members nyo in all 76 barangays, identify to us sinong mahilig, sinong interesado. Then that's where Doc Noel will come in to train them. So may mga applicants. And based on the, ano bang tawag mo dito, screening ng ating mga Fed officers, nag-recommend sila ng mga qualified. Siyempre, not everyone will be qualified. Number one, you have to have your own yard na lugar. Number two, may talagang hilig at interest ka. Do you know, Sir Hensel, meron tayo, Doc Noel, mag-asawa sila sa abroad. Pero nung naturuan sila mag-alaga nito, hindi na sila umalis. Sakto magpa-pandemic. So, napalaki nila, napalago nila ang pag-aalaga ng free-range chicken. So, ito yung sinasabi nating nagkaroon ng alternative source of income. Yung sinasabi kanina ni Doc na multiple streams. Alam mo, Doc Noel, thank you for spearheading the trainings of our beneficiaries and farmers.
Bukod sa education and trainings, napaka-importante rin na ma-organize natin ang ating mga kababayan. Malaking tulong mo, really. And very, very thankful ako that you are part of the city government. Hey, Mayor, it's an honor to be serving our people. And mapalad kami na nandoon yung tiwala at suporta mo sa mga programang ipinopropose natin para sa ating mga kababayan. Uh-oh. And ito kasi part ng ginagawa namin is just to organize, no? Pero merong kasabihan na narinig ko to eh, know where the people are and build on what they have. Oh. You know? So ito yung actually ito yung sinasabi ni Mayor kanina na sabi niya, tingnan natin kung sino yung may hilig, sino yung may interest. Kasi kung speaking of 76 barangays, mm-hmm. ano? And we have a multitude of farmers, we have a multitude number of producers na, yes. Ang iba ang hilig ay manok, ang mm-hmm. iba ay hilig ay kambing at tupa. Uh-huh. Ang iba ang hilig naman ay baka at gatasang kalabaw, yeah. No? So sabi nga doon yung know where the people are and build on what they have. So ang maganda dito through the mayor's initiative nagkaroon tayo ng inventaryo. May inventory tayo ng mga farmers. Sino ba yung mga farmers na ang hilig nila ay mga gatasang kalabaw? Yes. Sino ba ang mga farmers na ang malapit sa puso nila ay free-range chicken o pag-aalaga ng manok? Sino naman yung ang gustong kabuhayan ay pag-aalaga ng kambing at tupa, yes. or beef cattle? Yes. No? So in that way minamatch natin yung mga services na pwede nating ibigay sa kanila. Galing, ano? Ang galing nito. Talaga. Nakikita niya agad. Kumbaga may foresight siya as city veterinary. Ano ba ang hilig mo? Anong grupo? Anong sector kayo? Itong ibibigay namin sa inyo. Kasi nandun yung success eh. Yung correct. Mapagbubuti nila yung ginagawa nila. Yes, oo. This gives us more opportunities for our kababayans. And speaking of more, there's still more to come sa pagbabalik po yan ng Tarlac City Talakayan with Mayor Christie. Program is called Pass the Gift na kung saan namimigay tayo ng mga inahin at may kasamang tandang sa bawat members. Pag ito ay ibinigay sa kanila, aalagaan nila, palalakihin nila. At pag ito po ay nanganak, ipapas naman nila yung gift ng mga anak sa another member. So ang balak po natin, all 76 barangays, mabigyan lahat ng mga ganitong project or free-range chicken para sila mismo yung first initial na recipient, siya na ang magpaparami, magkakalat at pass the gift. Sa mga tatanggap, paanakin nila, ipapas na naman nila yung anak ng kanilang mga manok sa another members. Nitong COVID, nagkaroon tayo ng restrictions, nagkaroon tayo ng maraming bawal. So naisip ko, sasamantalahin ko na ang free time ko, total COVID naman. Bakit hindi ako mag-augment, mag-alaga ng ating mga manok na free-range chicken? So nag-umpisa po ako sa 10 inahin at 6 na tandang na ipinabili ko rin po sa ibang mga nauna ng members na nagpaparami. Every 4 days, may mga itlog kaming dinadala sa incubator ng KWO. So umaabot ito ng 107, 98, 89 eggs na pinapahatch ko every 4 days. So you could just imagine na every 4 days, pumapasok ang ganung karaming sisiw dito. Ito yung mga first batch na ready for giveaways na natin or ready for distribution. Sila yung first and second na panganay na inanak nung akin 30 inahin. At ipamimigay na po natin ito sa iba't ibang KWO members na mag-a-undergo muna ng training at willing mag-alaga ng free-range chicken. Diba, ilalabas na sila nun pag na-empty na yung mga kulungan ng mga kain. So may balahibo na sila, oh. Dito naman makikita ninyo yung ating mga original na 30 inahin at 7 tandang.
na ibinigay sa akin ng mga amukaw seed growers. At yung iba, binili ko yung 10 inahin. Dito rin sila nangingitlog. So ito na po ang nanganak. Ito na po ang nagtitlog sa lahat ng makikita ninyong sisiw natin na kulang-kulang na po. Nasa 600 to 700 sisiw population na po tayo. Sa lahat po ng ating mga KWO members na gustong mag-alaga ng free-range chicken, ipaalam lamang po sa inyong presidente. At ang presidente po, iaakyat po ang request na ito sa ating mga federation officers, kina Ma'am Ethel at saka kina Ma'am Vilma, upang may schedule po namin ang distribution at priority list na gagawin po namin sa pamimigay ng ating mga free-range chicken. Tuloy-tuloy lamang po ito, hindi po ako hihinto hanggang hindi lahat ng ating mga kababaihan na may hilig mag-alaga ng free-range chicken ay mabigyan ng ganitong pangkabuhayan. We are back! You are still watching Tarlac City Talakayan with Mayor Christie. Kasama pa rin po natin si Dr. Noel Suliman, our city veterinarian. Doc Noel, please share with us this promising opportunity for the dairy farm industry. Mayor, ang dairy industry in the Philippines, alam mo, 99% ng mga dairy products natin, they are all imported. Imported from the US, Australia, New Zealand, no? So, 1%, believe it or not, 1% lang yung napoproduce natin. Kaya the government, the National Dairy Authority, the Philippine Carabao Center, the Department of Agriculture, naglalagay sila ng premium dun sa mga producers natin, ng mga dairy, dairy animals and dairy products. Yeah. Kaya, I believe this will open doors. Mm-hmm. This will open doors of opportunities para sa mga producers natin dito sa syudad. No? Yes. It may start as a smallhold farm producer, but then later on, with the marching order of mayor that we organize and we help them, we can do something good out of this farmers if they are organized. Narinig ko nga, Doc, yung Adeline's Dairy. Mm-hmm. Anong kan yun? Gaano kalaki yung potential nun, Doc? Yung Adeline's Dairy, proudly, this is from Tarlac City. Yeah. Wow! Yay! To, okay. Cut it, to put it more simply. And it's the first buffalo dairy farm and processing dito sa buong probinsya ng Tarlac. Okay. No. So this is owned by June Flores Barilla and family. Mayor, natandaan mo nag pinatikim niya sa atin, binigyan tayo ng sample ng fresh milk, yes, ng choco milk, tapos yes, yung yogurt, yes, saka yung butter. Yes. Yun yung mga products nila. They produce butter, they produce yogurt, yes, they produce fresh carabao's milk. Yeah, okay. Siguro ito yung dapat natin pinopromote, ha? Wow, dapat ikuan natin ito, dapat tulungan natin. Yes, Mayor. Promote natin. This is our own, eh. Yes, Mayor. Oo. Kaya kung titingnan mo, ilan sila na ganyan, si Adeline's Dairy, but we still have smallhold farmers na dairy producers din. Okay. So I can feel na pagdating sa gatas ng kalabaw, maliliit pa tayo, eh. Iniinom na tayo ng gatas ng kalabaw, eh. So, yes, yung pagdating sa marketing nito, I think there's baka kulang pa ang, yes, production. Dok, kunwari, bibili ako ng fresh milk. Saan ko makikita yung Adeline's na yan? Si Adeline's nasa outlet nila nasa San Manuel. Barangay San Manuel. Meron ba silang physical store? Pinagagawa ni June ngayon yung gagawin niyang parang it's a dairy outlet, Mayor, na merong coffee shop. Okay. So, but now kasi it's
it's their house along the national highway. Okay. So yun yung outlet nila ngayon. But the farm itself, the production, nasa Bukid. Bukid. Sino bumibili ng mga products niya? Marami. Tanda. In fact, nakakarating pa ang produkto ng Tarlac sa Alabang. Ah, really? Pang regalo, no? They buy tapos niriregalo nila. Merong nagpapasupply doon. Ah, really? Regularly? Oo, pero meron ding mga Indian communities na bumibili, aside from the locals na bumibili ng produkto. Mm-hmm. On a daily basis. That's mm-hmm. on a daily basis. I was monitoring news for the past year yata. But before pandemic, I heard mm-hmm. Senator Villar, parang mm-hmm. dream niya talaga na magkaroon ng tumaas ang dairy production. Matutuwa siguro si Senator Villarson pag meron pag nalaman niya na meron tayong sariling dairy center. And one thing notable about this, Mayor, is that yung initiative na yon ng ating producer, ni-recognize siya ng Philippine Carabao Center. In interview sila for the journal, this is the National Journal of the Philippine Carabao Center, highlighting the farmer from Tarlac City. Oh. Alam mo, Sir Hensel, Doc Noel, our role is very important in helping the farmer producers in the dairy industry for them to achieve their fullest potentials. Binabati po natin ang Adeline's Dairy Farm, ang kauna-unahang dairy buffalo farm dito sa lungsod ng Tarlac. Or lalawigan ng Tarlac. Sa kabila ng pandemya, hindi po mapipigilan ang pag-usad ng mga programa ng City Government of Tarlac sa tulong ng City Veterinary Office. Ano-ano nga ba ang mga ito? Tatalakayin din po natin yan. Hindi lamang napapanong impormasyon ang handog namin sa inyo at sa aming pagbabalik. Abangan ang announcement ng mga lucky viewers ng nakaraang episode ng Tarlac City Talakayan with Mayor Christie. Puspusan ang malasakit ni Mayor Christie Angeles sa buong lungsod ng Tarlac, lalo na ngayong panahon ng pagsubok na dala ng pandemya dahil sa COVID-19. Sa pagnanais na pangalagaan ng mga Tarlakenyo, ipinatutupad ang maraming hakbang at hindi matatawarang serbisyong titiyak sa kalusugan, lalo na sa mga COVID patients at kanilang mga pamilya. Nariyan ang Aksyon Anghel na 24/7 ang tugon sa mga medical emergencies. Isang ambulance ang exclusively dedicated sa paghahatid ng COVID-positive patients sa quarantine facilities o ospital. Ang ilang ambulances ay para naman sa ibang medical purposes. Ang mga COVID-positive na asymptomatic ngunit walang sariling kwarto at banyo para mag-quarantine ay dinadala sa Tarlac City Quarantine Facility sa Barangay Kulipat. Ang pasilidad na ito na ipinagamit ng pamilya ng namayapang si Dr. Emmanuel Quizon ay may higit na 400-bed capacity, round-the-clock nurses on duty, at doctor para bantayan ang kapakanan ng mga pasyente. Tiyak din ni Mayor Christie ang seguridad ng lugar dahil nakabantay ang PNP at barangay officials. Ang mga pasyente rin ay may libreng pagkain, vitamins, at hygiene kits. Nagbibigay rin ng Tarlac City Government ng libreng food packs sa mga asymptomatic COVID patients na naka-home quarantine, gayon din sa family members ng isang COVID positive na naka-quarantine o hospitalized. Para naman agarang matukoy ang kapamilya ng pasyente na maaaring nahawa ng COVID, sila ay mandatory na sumasailalim sa libreng antigen swab test ng Tarlac City Government. Ang mga first-generation contacts na ito na nakasama ng nagpositibo ay maaaring tumawag sa mga hotlines para sa libreng antigen test. Para pa rin sa kapanatagan ng pamilya ng COVID-positive, agaran ang disinfection activities sa kanilang tahanan at kapaligiran. Pangangalaga sa kalusugan at kapakanan ng bawat Tarlakenyo, ang patuloy na nagtutulak kay Mayor Christie upang mas pagtibayin at palakasin ang bawat hakbang ng lungsod kontra COVID-19. Nagbabalik po ang Tarlac City Talakayan with Mayor Christie. Nakakatuwa po na kahit nasa gitna po tayo ng pandemya ay tuloy-tuloy pa rin ang ating mga projects dito sa Tarlac City. Alam mo, Sir Hensel, you are absolutely right. Hindi mapipigilan ng pandemyang ito ang ating mga naka-line up na mga projects. One of which is Tarlac City's very own chicken dressing plant. I'm happy to announce that through our efforts, we have an investor for this facility at no cost to the city. Panalo yan, Mayor. Another first yan sa ating lungsod.
Dok, gaano ka-importante na meron tayong ganyang pasilidad? Alam mo, since time immemorial, wala tayo niyan eh. Kaya isa yan sa matagal na nating mithiin. Even the National Meat Inspection Service, no other than the director himself, isa yan sa audit findings ng syudad ng Tarlac. Meron tayong pamilihan, meron tayong, of course, I'm not talking about the branded chicken. The branded chicken like those coming from Bounty, yes. Magnolia, and all. No? Yeah. Pero we're talking about the chicken na napoproduce ng mga farms na kinakatay lamang sa mga backyard. Yes. So, you know, I think that's a happy note coming from Mayor na meron tayong investor na, you know, after magtatayo ng, after a very long time. Yes. Meron tayong magiging chicken dressing plant dito sa ating syudad. Ngayon, yan ang pagdadaluyan ng mga produkto ng poultry na kung saan makakasiguradong ating mga mamimili na malinis, ligtas, ang mga produktong ibinebenta sa ating pamilihan. Alam mo, Doc Noel, Sir Hensel, priority natin, higit po sa lahat, ay ang kaligtasan ng ating mga mamamayan. And speaking of safety, safe na bang mag-alaga ng baboy, Doc Noel? Mayor, alam ko maraming excited dyan at gusto nilang marinig na safe na. Yes. Pero unfortunately, hindi pa tayo safe. Nasa red zone pa po ang syudad ng Tarlac, ang probinsya ng Tarlac at ang Region 3. Nasa red zone tayo, which means high risk. Yung virus, which is the African swine fever virus, eh nasa paligid pa. No? So ang ginagawa natin ngayon, of course, we have an active coordination here. At si Mayor, she organized the task force. At tumutulong kami dyan sa task force na yan para sa ating mga swine producers. Uh-oh. So ang gagawin po natin ngayon, meron po tayong mga minimum requirements. Ito po ay para sa ating mga televiewers. May minimum requirements po tayong kailangang sundin at gagawa tayo, Mayor, ng tinatawag nating environmental swabbing. May swabbing. Swabbing na, din, ha? Yes. Hindi sa ilong. Ha? Kasi tayo sa ilong tayo na sa swabe. So, ang gagawin natin dito, this is a national program. If you can remember, si President Duterte declared the whole country as under a state of calamity because of ASF. Tama po. Alam niyo, Mayor, kung bakit. Kasi sa Pinoy, pangalawa ang karni ng baboy sa mga commodity na binibili ng mga Pilipino. So, para hindi na umulit yung sakit ng African swine fever, kailangan sigurado yung ating mga hakbang. So, ang unang step dito, based on the national program, kukuha tayo ng mga samples sa mga ground zero, yung mga lugar na kung saan nandoon yung can you remember, Hansel? Yeah. I was part of the task force nilibing, kumatay tayo ng pagkarami-raming baboy. We will get samples from those ground zeros and we will test them in the lab using PCR test, Mayor. PCR. Hindi PCR swab. PCR din. Biomolecular pag PCR. Actually, kung meron tayong COVID sa tao, ito naman siguro yung COVID, COVID sa baboy. Okay. So once these areas tested negative sa lahat ng samples na isasubmit natin sa laboratory, then we can now recommend that Tarlac City, being a red zone, can be elevated into a pink zone. Pwede ka na mag-repopulate. So ibig sabihin nun, nagkakaroon na tayo ng improvement. Pero ang end goal natin dito is maging green zone tayo. Pag green zone, which means that the city is free and cleared from African swine fever. So, doon merong mga minimum requirements. Hindi basta gustong mag-alaga ng baboy ay pwedeng mag-alaga. So ngayon, Stricto na tayo. So lahat ng gustong mag-alaga ng baboy ay kukuha muna ng permit sa syudad. Ngayon meron tayong biosecurity minimum requirements. So para siguraduhin natin na yung kanilang lugar ay angkop at halimbawa, example ng biosecurity requirement, malayo ba to sa kabahayan ng mga tao? Okay. Meron bang bako dito? Okay.
hindi sila dapat nagpapakain ng kaning baboy o ng swill. No? At saka meron itong Pozo Negro. Yung, kung, yung kwansan, yun yung nadaluyan ng dumi. Eh, Doc, paano naman yung mga nag-aalaga sa backyard? Do they have the capability and the capacity na lahat sa mga requirements ng biosecurity, kaya nila? Mayor, i-qualify natin sila na base dun sa mga... Kasi ang high risk kasi ito eh. High risk. Isang pumutok na bagong case ng ASF, damay-damay. No, tama. Marami na naman ang maapektuhan. Uulit na naman tayo dun sa... Step one. And of course, devastating ang nakita nating effect ng African swine fever. Parang nag-mutate, no? Parang kumbaga sa COVID virus, merong delta ngayon na sinasabing mas scary, mas mabilis, mas nakakatakot. Kaya kailangan maiwasan natin uli yun. Ganong strain. Yung pagbabalik nitong sakit na to. Dok, nabanggit niyo parang COVID yan ng tao. Mm-hmm. Eh, syempre, yung COVID niyo may bakuna na. May bakuna ba ang ASF? Underway ngayon ang development ng isang bakuna. So meron din. Mm-hmm. They're currently doing this. In fact, Mayor, nakipag-ugnayan na sa ating tanggapan ang mga mananaliksik. Mm-hmm. They are trying to match the DNAs mm-hmm. ng sakit na ito sa laboratory, and isa tayo dun sa areas na pinag-aaralan. We are actively being requested to collaborate para makakontribute tayo dun sa liksik na ginagawa nila. So, we are truly blessed to have you, Doc Noel. Kitang-kita namin ang passion, commitment, dedication mo sa mga services ng City Veterinary Office. I am just as motivated as the other department heads and the employees of the city because sa tingin ko, we follow the leader. Oh, wow, naman nakakasama. Sobrang saludo. Ang dami talagang serbisyo. Hindi magiging matagumpay itong mga programang ginagawa natin sa ating mga kababayan. Again, kung wala ang buong suporta ng ating alkalde, si Mayor Cristy Angeles. So, Mayor, thank you so much. Thank you for your time. Thank you for sharing with us. We felt your commitment and passion talaga. Ramdam din yan, I'm sure, ng ating tama mga tagapakinig dito sa Talakayan with Mayor Cristy. We learned so much from you, Doc Noel. Doc, any message to our televiewers? Sa ating pong mga tagapakinig at sumusubaybay sa ating palatuntunan, patuloy po sana kayong manood ng programang Talakayan with Mayor Cristy dahil napakarami pa po naming programang pwedeng ibahagi sa inyo sa mga darating na panahon. Hopefully, yung iba pong mga programang ito ay magkaroon din ng pagkakataon na ma-feature uli kay Mayor. Ano po, para pakinabangan po ninyo ng mabuti. Lalong-lalo na po yung mga kaalaman sa iba't ibang kabuhayan na handog po ng Departamento ng Veterinaryo dito po sa siyudad ng Tarlac. Thank you and congratulations, Doc Noel, at sa lahat po ng mga bumubuo ng ating City Veterinary Office. At narito na po ang mga masuswerteng taga-subaybay ng ating programa. Congratulations po sa ating 5 lucky winners na tumutok sa nakaraang episode ng Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy. Ito po ay sina... Para makuha ang inyong premyo, hanapin po si Ms. Enki or Ma'am Lori sa City Mayor's Office at magdala ng valid ID mula Lunes hanggang Webes from 9 a.m. hanggang 3 p.m. Kaya naman huwag po natin kalimutan i-like and i-follow ang official Facebook account ni Mayor Cristy, Mayor Cristy Angeles. Manood, mag-comment at magkaroon ng chance na manalo ng mga papremyo sa Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy. Ako po si Hensel Kiling. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa ating programa. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na Biyernes, Friday, para sa isa na namang makabuluhang balitaktakan ukol sa mga napapanahong balita at impormasyong kailangan ninyong malaman dito sa Tarlac City, Talakayan with Mayor Cristy. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Cristy Angeles.
nagpapaalala na bawal po ang pasaway dahil mahalaga ang buhay. Patuloy po tayong magkaisa bawat oras, sama-sama. Stay safe and have a great weekend, Tarlac City.